What's up mga bay, mga ga? Andito na naman yung boy Bisaya Vlogger and welcome sa ating channel. So guys, andito po tayo ngayon sa may Dansolihon. Actually, papunta po tayo dapat sa may Bukidnon. That to say, bawal lumabas. Bawal lumabas o bawal lumabas? Yan ang sabi ni Kim Chu, bawal lumabas. Hindi tayo makalusot guys sa checkpoint ng Talakag going to Bukidnon. Sobrang higpit ng checkpoint nila doon. Kailangan ng city health. Kailangan ng health certificate. So yun guys. So ito, may nadaanan kami pagkakainan. Pangalan niya ay kawa, parang ganun guys. So ayun. So nag-stop over muna tayo dito para kumain. So try natin yung bulalo nila guys, at saka bulalo. So yun lang guys, sa mga gusto pong pumunta ng Bukidnon, from Cagayan de Oro going to Bukidnon. So dito kayo dumaan sa may Talakag guys. Wag na kayong tumuloy kung wala kayong papers like health certificate. Meron naman kaming travel pass guys. Yun nga lang, health certificate ang kailangan nila eh. So in short, bawal talaga lumabas. Bawal lumabas. So yun lang guys. Panoorin nyo na lang yung video ko simula una, from Cagayan de Oro going to Talakag checkpoint. Let's go. Peace. It's another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down?
Can we just slow down and we just slow waste another day? I don't know how to say. You say you need a change, you feel that you need it. It's just so right, we're losing track of time, buying things. Ah. Tana ya. Pero Dili boss. At tara mi sa kon boss sa kaning
bawal na gyapon. Basta dili essential mo gyud. Oh. Bawal na gyapon no. May mga health certificate. Travel pass ramon ta mong nakuha. Requirement jud man diri, certificate po ma'am sir. Sige lang. So bawal gid sir no. Oh, mo gyud na. Ay, karon lagi karon sir. Lagi kasabot mo kami sir. Okay ra sir. Amo lang ba, gitry lang namo bitaw nga kung pwede ba makaagi din paingon din sa Bukidnon bitaw. Ay, pwede magita sir, pero sa mga anak magigiyarag sa mga balaod. Lagi pod. Karon sir ha. Sige, okay ra sir. Kasabot mo kami sir. Pagsabot. Thank you kay sir. Balik kami sir. Cancel guys. So maraming mga riders dito. So balik tayo, balik guys, balik. Go.